guys, it's your Ilagan girl, Miss IGADO. Yan, nakapalit ako ngayon at may pupuntahan tayo. Wait lang, nagdiwanag muna eh. Pupunta po tayo ngayon sa Ilagan. Papakita ko po sa inyo kung sino yung mga kasama ko at kung ano ang gagawin natin doon. Wait lang, pinagpo daw. So, pupunta na kami umulan ngayon dito. Tugtudog ang Arbis. Late na nga ako eh. Imbes 1:30 yun. Anong oras na? Wait. Agbiribirok kami sakay kasi walang sakay. Oh, di ba? Umuulan pa. Ang ganda niya pa rin. Wala, pinag-grade yung ipin ko. Wala kaming sakay. Naghahanap pa kami ng Tricy. The face mask me. Hanap na kami ng Tricy. Punta po kami ngayon sa Greenwich. Naka-team ka na ba ng Greenwich? Hindi. Pizza yun. Pizza ba yun? Anak ko. So yun guys, andito na po kami sa Ilagan. Oh. Ang utang yan, nasa Ilagan na po kami. Doon na po yung Greenwich. Oh. Yeah. Bye. So guys, andito na po tayo sa Greenwich, sa loob ng Greenwich. Ayun pa yung dalawang kasama ko. Tara na doon. Siya po si Ate Bani po. At si Kuya Benedict. 12 seconds later. Sana we can give you the experience, yung na-experience sa mga guests namin araw-araw. Very special sa akin yung araw nito kasi nandito po yung mga. Thank you so much. Hi guys, ito ko pala si Sir Kirby. Hi ka po sa vlog ko. Hello. Hello. Kinakabahan si manager. Welcome back to my YouTube channel. Hello po, ayan. So nandito na po kami ngayon sa Greenwich. At ito na po yung hinahanda nilang para sa atin. Ipapakilala po natin isa-isa yung mga bago po nilang pagkain na i-offer po sa inyo. Ayan. So, meron tayo. Barkada Extreme Hawaiian Overload yan. Welcome na kayo. Diba? Gusto kayo dito mga barkada na pupunta kayo dito sa Greenwich. Tama. At syempre, hindi mawawala yung lasagna natin. Ito. Guys, baka naman sa mga may gusto ng lasagna dyan, Greenwich lang sa Kalab. At syempre, hindi mo papahuli ang carbonara. Yes. Yes, sa mga fan ng ng carbonara ito, sa Greenwich meron available. At we will make sure na masarap yung mga pagkain dito. And syempre, Large potato. ayan, large potato fries. Sa mga mahilig sa mga fries, sa mga potato, dito lang po matatagpuan sa Greenwich. Greenwich lang yan. At syempre, pinaka-favorite ng lahat. Syempre, pag Pinoy ka, syempre hindi mawawala yung fried chicken. Ayan, no? Guys. Nice. Sarap yan. Isang kagat. Isang Karne bagat. agad. Gusto ko. And so, Magmumukbang po tayo ng hot plate ay ubusin namin. Challenge po nila. ubusin namin for you guys. At syempre, with the twist kasi, Nice Q&A. Nag-post po ako sa aking Facebook account na magtatanong mga fans ko din sagutin namin. and so, With Kuya Benedict Paredes. Manager ko po siya. and kung bago po kami magsimula, follow niyo po kami sa mga social media accounts po namin. Sa IG po, Benny Paredes, sa TikTok, Benny Paredes, sa Facebook, Benny Paredes. At syempre, pre-royalties po kami kung makalimutan i-like yung page namin. At syempre, mag-subscribe sila Kaya nga. sa YouTube na to, ayan, kay Miss IGADO. So, ang una natin, titikman ang plato. Gutom na ako. Sabi Dapat papakilala mo mag- naman yung magtatanong para sa atin. Ang magtatanong po sa atin is yung barkada ko po. Silip. Mahuli ng durog letter. Ang pinggan na wala. Pinggan mo, pinggan. Kaming tatlong ubos dito. Ayan, so, fried chicken, bago sa fried chicken. Siyempre, ang mga Ay, magkakamay tayo. Magkakamay tayo? Oo, magkakamay para masarap mga kumain. Para maubos Ay, na. nakakamay tissue. Ay, may tissue. Ay,
piece lang ang kailangan mo. Ayan, so, knife, and of course, fork. Baka sa may spoon, fork. Ayan, so, ang una po namin susubukan ay walang iba kundi ang Fried chicken. fried chicken. Q&A, isang tanong. Okay, isang tanong para kay Miss Igado. Ay, hindi sa ating dalawa. Ayan. Marjo. Next. Wait lang. Nagutom na ako. Kahit masakit yung bracket ko. Ayan, so mag-start na po yung Q&A, of course. So, unang tanong. Unang tanong. Hi, Charmaine Patuco. What's your favorite foods? Fried chicken. Ikaw Lalay mo. pa ba tayo? Siyempre fried chicken. Ito oh. Fried chicken. Mga Pinoy. Pizza, siyempre. Carbonara, lasagna. Saan ka pa? Sa Greenwich lang. Masarap po yung pagkain nila. Kaya paborito ko namin dito. Di ba? Kung gusto mo na magpataba, punta ka na dito. Kay Jasmine Bakay. Anong status nyo dalawa? Sana mapansin. Notice mo na din ako at IGADO fans Status ba? here. Ano post natin ba? So, una, ano pangalan niyo sa top daw eh? Anong cut out? Ano pangalan niya? Jasmine Bakay. Ay, Jasmine Bakay. So, ano, si Igado, Miss Igado, under siya ng BRI royalties. So, ako yung head nila, so siya yung influencer namin ng guys. Siya po yung manager ko. Yan. Kay Nars Fontanilla. Biggest regret. Wala akong bigat sa regret. Kasi kung ano yung mga ginawa ko noon, ito ako ngayon. Parang gano'n. Wow. Wala din naman. Wala akong pinagsisisihan. Ito din ako pinagsisisihan. Pizza. Kay Andre Castillo. Saan ka ba, Ceci? Career or love life? Ah. Mabulunan ka. Career or love life? Ikaw, ganun naman. Right now, career. Kasi ang love, kusang dumarating yan. Ang career, maghihirapan ko ako talaga. Ikaw. Sa akin naman is, pwede mo naman siyang pagsabayin, di ba? Totoo. Habang nagmamahal ka, nagkakaroon ka. Hindi totoo yun ah. Inabot mo yung pangarap niyo, pwede niyo naman magkasama ko pa rin yung pangarap niyong dalawa. Amen. Sarap na rin sa Ang sarap ng pizza! English lang yan. Never pizza. Panaan ba yan? So, tikman natin to. Pizza nila. Ito po for barkada po. So, kung gusto niyo po ng chill and with your barkada, ito po. Pizza. Hawaiian overload barkada. Marjo, Ang lagdag pa po. Kay April Joy Austria. How to join Brie your royalties? Ayan. So, sa mga nag-apply po for BRI royalties, simple lang po yan. Mag-audition lang po kayo sa page. Check nyo lang po yung page namin. Nandun po yung mga mechanics kung paano po mag-audition. At, syempre, kailangan paghirapan. Hindi lahat magagaan sa madalian, di ba? So, yun lang naman. Dapat active ka sa social media mo. Dahil passionate ka sa ginagawa mo. And of course, dapat marunong ka makinig sa head mo. Kain guys, kain! Kay Neil Mark Malaza. What's your favorite song and dream? favorite show? Song and dream. Song mo na. Halos lahat naman ng kanta gusto ko. I wanna push, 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 push. Baby ko si push, push. Baby, cause it bash bash. Past TV. Ano ba yan? Ano dream? Ikaw. Dream? Ang pangarap ko is, makapagtapos ako ng pag-aaral at maging isang flight attendant ako. Ako naman, yung favorite song ko talaga pag mag-open ako ng is lagi kong pinakautog-tog ko na is Best Part. Dream ko is, ano bang dream ko? Ano ba? Maging Adonis. Adonis. Papasok sa Adonis bar. So naging dream ko, magpas ka ng tao. Wow! Wow. Kay Christina Babara. Who is your inspiration in life and why? Pamilya ko. Lahat. Pati haters? Hindi.
Siyempre, gawin mo din inspiration ng haters para mas lalo ka nila. Huwag mo silang patulan. Totoo Mas yan. maraming naniniwala sa'yo. Wow, yun natin ang dito na. May kulang pa. Ako family ko siyempre. Parang lahat ng mga family talaga yung pinakaunang inspirasyon. So yun, family. Ay, may share ako, guys. Go, guys. Una kasi nung nagtitiktok ako, parang hindi pa ng parents ko sa akin. Nagtitiktok ako kasi diba wala kaming signal sa UP, pupunta pa kami sa may bukid para magka-signal. Nang sabi ng mga parents ko pala, nakikipag-date ka sa Africa na yung kajidaya kung nanda. Ano ka na Ano yung sa naman? Tagalog? Nakikipag-date ka, dapat lagi kayo sa bukid. Ganun na. Siyempre, ang hirap naman kasi explain na lagi kami nagtitiktok dun kasi dun lang naman may signal. Mas maganda kasi dun malayo sa Tismosa, dun mo. Matahimik, ang fresh ng hangin, gano'n. Ito naman kuya. Tikman po natin yung carbonara nila. Oh. Ayan. March, Guys, ang sarap po ng chicken sa ng pizza. Kaya Saka ako, overloaded ko po lang agad talaga. yung pizza. Ito Mahilig guys. talaga, mahilig talaga ako. Hindi ko alam gamitin to. Hindi ko lang sa ako. Ano masasabi mo sa carbonara? Parang spaghetti. Ito. Masarap. No, masarap. Ano pangalan ko? Baka nakalimutan ng pangalan mo sa sobrang sarap. Kapaalala ko ikaw si Miss Igado. Ang sarap ko nga ng pizza nila. Kapit ng maubos. Mahal. Yung nagtatanong ba anong gusto mo ng carbonara dyan, no? Favorita sinayang mo sa TikTok? Kyler May Agaro Panapi. Favorite na sinalo ko sa TikTok. Nag-viral sa akin. Yung alam ko na, yung see you again. Yung naka-Japanese uniform ako. Dun Sa Japanese Dun din yung yung nag-viral ako, naka-Japanese uniform ako. Yung kulay blue nga guys. Nag 1.5 million views na tayo. Yung see you again, it's been a long time. Yung gano'n, isa yun. Sa akin yung beautiful girl. Ayan, by DJ, remix. Ayan, so nakaano ka dito, 3.3 million views kaya... Bongga. Kaya, ayun, pero di na siya ako active sa TikTok ngayon. So, i-alay ko na sa mga mas bata sa Jowa ni Bill. Jowa rin daw. Kaya ito ba yun? Sabi ni Jennifer De Vera. Actually, wala pa akong jowa ng niligaw pa lang. MU pala. Ako jowa rebel. Ano yung jowa? Jowa. Nakakain ba yun? Sarap kasi dito, naman ko ganito. Ano ba yung nakakain ba yung jowa? Ito nakakain Oo, first. jowa na. Carbonara. Only at Greenwich, guys. Sugod na po kayo dito sa Greenwich Ilagan branch. Ayan po. Accessible pa dito. Pwede mag-take out, pwede mag-dine in. Ayan, basta sundan lang po natin yung mga protocols. Yan, nagsug na po. Busog na po ako sa Tagalog. Ayan. So, sa Greenwich po, it's delivered hot and very delicious. Kaya naman, tatawagin po natin yung manager, si Manager Kirby. Manager! Ayan, magbibigay lang po siya ng details. Ayan, para po Ayan. dito sa branch ng Ilagan. Ayan, sir, take it over. You have to take up. Ayan po. So, saan po tayo, saan ang location ng Greenwich Ilagan? We are located dito sa Level 1, Ilagan City Mall, Maligatan, Baligatan. City of Ilagan. Sa Isabela. Ayan, guys, so nasa ano po kami, nasa city po kami. Nasa mall po siya, which is City Mall. Ayan po. At kung mag-ano po kami, magpapadeliver po, ano pong contact number na tatawagan ko lang? You may contact us sa 0917 888 888 6083. Yan, i-text me ko na guys. Ayan guys, pwede nyo i-text me pa. Pwede naman. Pogi ni manager ah. Next naman. Thank you. Maraming salamat po. Thank you po, manager. Ayan, so guys, Sa patapos mga na gusto kami. mag-take out dyan, yung number, text nyo na lang. Ang iti-text nyo is pwede ba, Joway? Mag-order ka, malamang mag-order, di ba?
Kung mag-rate po kami ng mga food, mag-rate tayo. Kaya mag-rate kami ng food. Sa overload pizza po nila, barkada po kasi Hanggang po. 10. Rate, ano rate mo? 10 over 10? Rate 1 to 10. Ha? 10 to over 10. 100. Wow. Ang sarap kasi ito yung Exceeded. sarap. Masarap po Ito talaga. talaga yung gustong gusto ko. Ang barkada po kasi po, ayan. Yung chan po namin pang barkada namin. Yung belt namin parang vlog-vlog, Masarap. pagpuntakin. So itong chicken, nagpalimutan ko naman isang chicken. So yung chicken ni-rate ko po ng 10 over 100 din. Siyempre, itong Pinoy. Hindi ko Isupot siya- kayo ate, isupot kayo. Anong isupot? Ano ka Sigdala ka pa naman. Yung silipin. Ito po, tapos ito po yung, ano to? Lasagna, lasagna. Spell. L-A-S-A-G-N-A. Perfect. And lasagna po is 10 over 100. Kasi sobrang po sarap. Pag Greenwich po, lasagna po. And Carbonara syempre, nila. carbonara. Ay, pwede Wait yan mo. iuwi kasi naka-plastic Oo, naman. diretso natin ito iuwi. Of course, 10 over 100. Ayan, paalam po namin na sumusobra yung rating namin kasi sobra pa talaga. Kaya, Kaya hindi po hindi kayo kayo magsisisi. magsisisi. Sabay, money for me. Eh, Money for me. naiinit ko naman yung tomato natin. Itong potato fries. Anong large shape yan? potato. Oh. Assignment na yun. Charot. Yan, sobrang sarap. Yung rate ko po is 100 to 10. Paano ka rin? Ay, 10 to, basta yun. 10 over 100. Ayan. Parang fries ko siya na may, na may flavor na ano kasi tawag dyan. Oh, ano tawag dyan? Basta may gano'n. Basta may green na gano'n. Ayan. Ang sarap kasi para talaga, siyempre yung mga sauce niya, yan. Nakikita nyo na sa background namin, Instagrammable po dito, pwede mag-picture anywhere. Ayan. Then yung ambience na po, napakaayos po. So hindi po kayo magsisisi na mag-dine in at mag-take out po dito sa Greenwich, Ilagan, Isabela, sa Palagatan. Palagatan. Natatagpuan po yan Sa sa Palengke may City City Mall. Mall. Ayan. So guys, gutom ba kayo? Kung Tara kasi na! nyo, pag-order na. Pwede take out yan ha. Take out na din kami. Paalam ka na. Ikaw mag-take over ng vlog ko. Take over. Ay. So ako daw mag-take over. So vlog niya po kasi to. So wag po kayo mag-subscribe. Joke lang. Unfollow niyo siya. Joke lang po. So I am happy to make a vlog collaboration with Miss IGADO and Miss Kayla. Ayan, so sana po patuloy niyo po kami supportan sa journey namin dito sa Isabela and sa mga projects pa po namin sa DRI Royalties. Support niyo po ang Free And of Royalty. course, huwag niyo pong kakalimutan bilhin ang merch namin. Ang ganda sa likod din na. Sige na guys. Oh, di ba? Ganda. So, kayo mga Meron po ano yan sa dito? Shopee. Sabi niyo Shopee Shopee lang din po. po yan. So mag-video ka na. Thank you po. Ay sa mga nagtanong po, maraming salamat. Yung iba, pinilang po namin yung tanong kasi baka ano nga. Comment below po kung ano po yung pinaka-gusto nyo dito sa Sa akin ito. sa kinain po natin ngayon sa Greenwich. Ay, supot mo naman siya. Wait lang. So, please Subscribe, like,